buhay. Tulad ng paglimot, yan ay di ko alam. Kung kaya ikaw aking inibig, alam ko saan natin Pangin Constantino, since mali man daw siya. Naman siya diri daw sa Mindanao 8. Mali daw siya. Ay, alhid diri? No, dili diri. Dito sa Iligan. Mali mo daw siya. Try daw. Mag-review ta. Ay, po. Kaya dili ta ka may karon. Hinay ka ayo ako. Hinay kayo siguro. Yeah. Wait. Ayaw katulog kay tungod sa mga recent na mahitabo this past few weeks, and ang pinaka-devastating is katong Sunday and Monday ran ako nabalaan. I can't tell you the details katong yeah, and ako po to personal. So yeah, di ko katulog. It's haunting me. That's why I am singing. Yeah. And damay na mo. damay mo sa akong kwan. Dili ko katulog. Di po sa mo matulog. I suffer, you suffer, we suffer. We suffer all. Ako ang buhaton is ako na lang i-download. I-download na lang ako ang video. So yeah, atong i-download ang video. Tapos pa karaoke ta. Hindi nga na kayo kung mag-karaoke. Ako mga karaoke buddies nasa Iligan. First and foremost, si Tita Lala. Second is Ande. And wala man sila. So mag-solo wala ko kay naman sa Iligan. Ako mag-solo na ako mag-karaoke. Sige, mag-karaoke ta. Mag-download po tag other ko ay para malingaw ko. Mag-download pa tag mga mag-download pa tag other taganing mga karaoke para malingaw ko. Tapos after ani kung makasama ka na karaoke, magdula ta. Magdula ta, day. Magdula ta, hantod makatulong. Nagtuon na ko. Dayon, sunod. I mean, ano magtuon ba? It's too overwhelmed, diba? Overwhelmed po kayo. I-over na to, itong utok magtuon. No? So, na. Ato lang. I mean, dili ko broken hearted bitaw. Kanang na sakitan lang kung ano nabuhat to sa ako. Ano ba? Something na ay nahitabo. Sakit kayo siya para sa ko. So that's why. Hindi ko ganahan basta kita ko mag-glow down ko. Oh my god. Tapos mo glow up mapulos. Okay. Enough.
awa among room guys. Basta tingala mo bago lagi ni mong room say, bago lagi mong boarding house. Yes, bago among boarding house. So look at our boarding house na ay puno. Yeah, I'm so proud. Tapos and laking decoration ako sa boarding house na mo, no? Puros notes. Yes, puros na notes. O di mo ganahan, ayaw. Wag ko na mugos. Tas tulog ako manghod. Yeah. Itong pagsiya. Yeah, itong pagsiya to. Sorry guys, I'm so sorry that I did that to you. Did I? Wait up. Hindi lang siya download. Download siya ito sa download. Para makakayo kita. Okay, para maglinga-linga. Sige, bakit alain? Hindi na mo. Update day guys sa kanang pagaling ba. Mo rin nakalisod sa naka-boarding house kay siguro tag instant na lang. Like, di ko gana. Pero wala tayo choice na kanan na lang ato sa tanon kay mahal kayong panalitot sa gawas. Tapos mga karinderya pili tag 55 ang sudan palit truck ko palit noon kay lumpia na lang pinakabarato lumpia tag 5 isa kaya rin naman mapalit sa 5 pwede makakaon ka pero makaumay po biya usahay tapos pero sige na lang matiya kayo nakaglodan juga kung karoon do makalagot yung kayo ng mga tao nga labtanong kinabuhi kalagot akong isa ka teacher ayaw kalagot ibang pores muda ko my goodness awan nagka-pimple ako sa ka-stress di ko na ma-stress dugay itong kan karaoke ay stress kong samot while waiting magsolitar ta kaayo ang pagani ang katawid taong gidownload na to naka-download ko isa ka video but ato na lang mag-focus na lang to sa kanina lang yeah focus na to ani no kanina ito ko ay tanong ko level 3 nakita ko lang abot na lang mag level 3 but nakuipon ako na bitaw yung kuan yung time kalagkot
Time check is 1:50 a.m. Ay, matulog na ako. Good night.